Ngayon guys, ikutin natin yung pinaka garden nila dito sa harap. May garden pala dito. Buto, kaninong revolta to? Ito yung pinakaharap ng kanilang palace. Ayan. Hindi pa natatanggal yung mga Christmas tree na ginamit ng Christmas. Ayan. Tingnan natin yung mga nagtitinda dito sa plaza. Fruits. Ayan, ang daming tinda. Yung iba umuwi na kasi tapos na silang parade ng mga tinda. Mga nagtitinda. Daming mga tao. Butin lang natin yung mga nagtitinda dito kasi piyestang hapon nila. Ito yung bungad ng kanilang plaza. Nagtitinda. Hello po. Ito yung pinaka-plaza nila, oh. Ferrisville din yata. Ito hindi ganito noon. Ayan. Yung mga Ferrisville. Init. Ito yung mga tanim din. Ito, yung pinakaharap. Papansin nyo, ang kwan nila Natividad Palace. Tingnan natin ang kabila. Ganun. Nag-release building. Parang konti yung mga nagtitinda. Pinakakon. Pansin nyo, Natividad Palace. Ayun o. Yun o. Okay. Sobrang init. Konti lang yung mga nagtitinda. Konti lang talaga. Konti lang. Ito sa kabilang side yung entrance or exit ba ito ng kanilang palace. Gumanda yung kanilang municipal hall kasi parang palace, Malacanang Palace ng eastern part ng Pangasinan.
Okay lang. Hello po. Oh, di ba? Gumanda yung kanilang municipal hall. Ayan. Dali. Ikutin din natin no, may mga bougainvilleas. Ayan. So ongoing ngayon guys yung kanilang street dancing competition. Baka makaka-copyright pa tayo dito. Diba yan? Ganda ng kanilang palas. At talagang may bilin pa rin kahit tapos na yung fiesta. Ay, Christmas talaga. Yes! We're always here cheering for you guys. Muli palakpakan po natin ang ating contender number 3. And now let's have contender number 4. And we are requesting our audience po from this side and dyan. Lalabas po yung mga backdrop nila dyan, mga matamaan kayo. Pa-adjust lang po tayo. Pa-adjust lang po yung mga audience natin. Baka masugat po tayo sa props nila. Masusugat kayo sa props nila. Malaki po yung itadaan nila dito, kaya bigyan po natin sila ng way. Ayan, sige po, adjust na po para hindi magkasakitan. Naman po dito sa side na to, paalisin po sila dyan. Ayan. Salamat po sa cooperation. Ganda pala yung angle na angle. Ayan, ang ganda ng kanilang palace guys. Oh. Ayan. Talagang palasyo guys. Oh. Hello po. Yung backdrop niyo pabaliktad. Ay, okay naman, okay naman. Ay, baliktad mo, baliktad. Okay, sa mga susunod na performer po, pakihanda po yung mga props natin para mabilis tayo.
Ay, ha? Sorry. Uwi na sila. Ay, natapos na siguro yung kanilang kwan group. Yung mga contingents po sila. Ayan, may mga nagtitinda pa doon guys ng sibuyas. Oh. Ano sibuyas man tayo? Ay, 50. 60 ko nga. Ang plastic ko, tanino kasi ko kami ng matinag. Sayang di matinag. Hindi kayo. Kurang ko atak, magiging 50 size. Ang magayam. Ha? 60. 50 lang. Sa 60 ko ma. Sa 60 ko ma. 50. Sino kayo ha? Ano makalako mo? 1 kwarta, 3.30 kwarta kante ko. Ano pa lang. 50 lang. Nandito pala yung ibang mga nagtitinda. Oh. Akala ko wala. Nasa kabilang side. Ayan, nagbabike na ako guys ha. I'm using my bike to cover this. Ayan. So kung mapapansin nyo medyo mabilis. Nasa kabilang side ako. Ayan. Pero ayan, punta natin hanggang sa dulo. Ayan guys. Makabike na ako dyan. Tapos may kapilya ng Iglesia ni Cristo doon oh. Balik tayo sa peryahan. Yan. Pasok tayo ngayon doon sa may peryahan. Basta lang mainit. Mga 11 AM ngayon dito. Yan. Siyempre pag piyesta ganito talaga yung buwan. Mga peryahan. Ayan o. Ayun o. As you can see. May carousel. May ticket booth. Amusement. And octopus. Octopus yan ang mga kabakabayo. Octopus. Ayun. Ruido sa tawag namin dyan. Ayan. May horror train. May Ferris wheel. Oh, may Viking. Akala ko Viking na restaurant. Tapos ito ni si Jollibee. Wala pang sumasakay. Sayang, sana may mga sumasakay no, para gumagalaw yung kwan. Yung octopus. Konti lang yung mga rides. Balik tayo doon guys. Dito sa kabilang side. Ayan, ABC nung mga bata kami, ganyan. Naglaro kami yung ihagis mo yung piso tapos mananalo ka ng prizes. Yan. Ganito yung kanila guys ha. Peryahan, Caterpillar. Okay, labas na tayo. Pagbungad mo sa Natividad, dito yung bubulaga sa'yo, yung kanilang palace. So mainit na guys, pabalik na ako sa bahay, papuntang Carriedo. So yan ang service ko guys, so yung bike. So tara na, mag-bike na tayo. Bike na tayo. Yan. Patikim ng kanya no. One hand yung pag-bike ko guys one hand. Pero mag-i-stop din tayo mamaya kasi delikado. Baka ma-aksidente pa tayo dito. Ganito. Kanina sana yung papunta kaso lang yung pag-cover natin ng video is
against the light. Doon kasi yung yung sinag ng araw. Ayan. So pakitignan nga kung masyadong magalaw kasi yung camera na ito ay may built-in stabilizer eh. Ayan. Okay, pauwi na ako guys. Nasa Poblacion Road, Poblacion, bound for Tayug. One hand lang guys yung ginagamit ko. Ayan, may dadaan na malaking sasakyan. Kotse pala yun.